Hello guys! Welcome to my channel. Today's vlog is gagawa tayo ng Brazo de Mercedes with ubi filling. Watch lang kayo guys. Let's do it! Yan guys, ito po yung mga gagamitin natin sa ating Brazo de Mercedes. First, ang egg, yung ubi powder. Wala akong wala akong yung liquid niya. So, ito na lang yung powder ang gagamitin kung ang hirap kumanap kasi guys. And then yung cream of tartar, condensed milk, butter, and then itong vanilla essence natin, and then of course yung sugar. So tara, luto tayo guys. Nakalimutan ko pala ang kailangan rin pala natin ng sugar powder. So ayan po ang ating sugar powder. So pasensya na po. Guys, natin to, i-whisk natin itong white egg natin, and then unti-unti natin ilagay ang ating white sugar at saka yung tartar.
Wait muna tayo hanggang siya ay maluto. 10-20 minutes. So guys, ilalagay na natin ang ating egg yolk dito. Then ang ating condensed milk. Lagyan natin yung ubi natin sa powder. So, nakadalawang lagay na ako. Tatlo to. Ano to? 1/4 teaspoon kasi ito siya. So, siyempre ito. 1/4 teaspoon yan siya. Santahin lang natin hanggang sa kumulay siya. Ayan guys, bali 4 na kutsara ang nailagay ko dito para kumulay yun siya. So, pansyahin nyo lang guys. Actually, hindi pa nga siya ganun ka pero okay na to kasi pa naman yung sobrahan sa At tignan natin ang ating sobrahan ako sa powder. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.